Hay nako. Lingkupan, lingkupan, lingkupan. Dito na naman tayo sa lingkupan mga idol. Dito sa reverse. Tumba ako. Sa kamanggahan mga idol. Tumba. Yun lang. I-part lang natin yung bike natin mga idol. So, wow. Sa mangga mga idol. Tumba ako doon. Yan mga idol, doon ako sa mangga na tumba. Oh, dumi. Sagad-sagad na yan mga idol. Yan o. Bago na fork natin mga idol, di na tayo tatawaging gym point ito siguro. Sponsoran tayo. Ang ganda na pang trail mga idol. Yan o, sticker check mga idol. Baka may sticker kayo dyan. Yan o. Pwede bang pahingi mga idol? Yan o. Mayroon pa sa likod. Yan o. O doon sa kabila. Yan o. Bakit pa tayo nandito sa lingkupan ngayon mga idol? May karera kasi mga idol. May karera mga ano 19 to 15 age category mga idol. Manunod tayo. Lalaro yung tropa natin si GA. Panoorin lang natin siya mga idol. Registration na po mga idol. Ano si Raymond? Team 7-Eleven Taga-Mani. Lagi matoy. Kasama din natin na. Yun mga idol. Ito bigay ito nyo mga idol. Andun sila mga idol, yun oh. Nakikita nyo ba? Malabo kasi ano, cellphone lang gamit natin mga idol. Dun sila. Umarsal lang tayo dito mga idol, tapos akyat tayo. Takbuhin natin mamaya mga idol. Nantay lang natin mag-start tapos game. Yun na mga idol, nag-start na. Start na mga idol, bibidyo natin. Rad, sige! Harangan ko sila! Bilis! Ay, bali. Ah, shit. $15 to 19 each category to mga idol. Banat-banat mga idol. Oy, boss gay! Tikat to na, takat to kantaon. Sir, good morning. Dahil ko naman. Yan kang kantaon. Takat to, kantaon sa mga. Nagaduda sir, nagaduda. Aso, aso! Balmonte. Kitna na nga. Go kay Ronald! Gedrel! Si Buboy! Aso, buboy! Buboy!
Si Rodney. Diretso, Rodney! Na-stuck na mga idol, na-stuck na. Kumingkal ah, kumingkal. Go boss, boss. Sige, tuloy. Facebook. May kalo, may kalo. Yan na yung breakaway natin mga idol. Si Idol go for gold. Oh, lulakas, timbane. Oy. Diretso Idol. Diretso. Dating gawin, dati, diretso. Guwapo Idol, nice one. Yun, yung pambato natin mga idol. Top 5 na yun mga idol. Top 6 tong timbane. Kaso malayo pa, di pa sure. Okay. Pang-anim idol. Anim. Diretso, idol. Sige. Na po yung chasing group natin. 7, 8, 9. Idol, top 10! 7, 8, 9. 10. Idol, banatan mo, bilis! Ipong pang 11. Pang 11, partakam. Abol! Pong! Abol, Pong! Kaya! Gilots pang 11. Ay shit, na injury yung kasama namin. Sir, subscribe po kayo kay Sir Friendly Kapadjak. Hi hi. 11, 12 idol. 11? Win. Ida 11, 12 na atoy. Yan na po si Buboy. Ha? Apay protesta ka ba tan? Sige. Ida mapalatan dita. Idol pang 14. Kaya pa yan. Baka may mapalatan dyan. 16, 17. Rodney, sige. Pang 20. Pwede na yun. Malapit lang yung go for gold. Sige idol. Pang 17 ka. Kaya mo yan. 19, 20. 21, 22, 23, 24. Idol, malapit lang. Sige, sige. Pang 22. 23. 24. 5, 26. Mega 20. 24. 25. Idol, 25, 26. Ano pinasok kalawak? Talo, sir. 27. Ato di breakaway ni 28 tatay. Idol. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Sige ah. 37. Nagbibigay ni Ipo kami. Sige. 38. O yan na mga idol, punta na kami doon. Ito po yung go for gold, breakaway mga idol. Ang layo. 500 meter. Wow. Idol, bike mon. Pigsa. Starting eh. Ito po, timbani. Oh, dito yung simpling tatay ti starting. Patasan? Ayan. Asidag bay, kaya. Error. Kami. Ang taga ba ni Jimesa? Bata ka na, Idol? Idol, pangupat.
Upat lima. Minta gituin niya. Tagapan ni lahat to. Oo, alaga ko yan eh. Oo, timbangan. Pang 8 idol. Banat, paring lode. Pangwalo ka. Idol pang siyam, bakit di ka nakakabit? Pang siyam. Pang siyam. Kambyo. Idrel, pang sangapulo. Amoy bibatanin. Boss, pang 11, may mapaplatan doon. May mapaplat, pang 12, Denver. Pang 13, kaya mo yan, nice one. Sige lang, Rad. Sige, pang top 20 lang ayusin. Jaidol! Kaliwa! Larong way. Kaya pa, Idol. Breakaway mga idol. Idol, libre na. Yun. Go for gold. Yun, top 2. Mani. Idol, top 3. Pangupat, Idol. Pangupat. Nagremat yan. Ito, pwede na nga dyan. Sir Bangad. Ay, Sir Bangad. 8, sir. Idol namin. Jabanat! Number 90 pa. Banatan mo! Banatan niyo ma. Tayon mo na! Rirematihan ka nyo! Tayo! Nice one, pang siyam. Swan. Swan idol, pang 10, nakakamat. Yan na. Baka matutumbang ka na yan. Oy, baka matumbang ka. Panglima. Let's go, Starla! Oy, panglima ka. Pang 12, dapat maalam. Yun mga idol, panalo siya, no? Wow. Okay. Sana all. One, two. Okay. Yun, no? Please subscribe, mga idol. Dito na pala tatapusin yung video natin, mga idol. Shoutout bro. Oh, shoutout po. Yung YouTube channel ko, pwede nga promote pre. Ay, sige. Promote ko yung YouTube channel ko, Paring Lodi TV. Subscribe kayo sa kanya, mga idol, and don't forget to subscribe rin kayo sa akin. So yun mga idol, tapos na pala yung karera dito sa lingkupan ng 15 to 19 age category. Sa next ulit mga idol, kita-kits 20 to 29. Open mga idol. Open, sali kayo. Dito po sa Sitio Lingkupan mga idol, open. Salamat pala sa nanonood ng mga videos natin mga idol. Nagnanakaw ng manok yan sa kapitbahay, di pinapaalam. Manok Grey Monster. Pinangaros kaldo na tirape. Joke lang yun mga idol. Don't forget to subscribe yung YouTube channel mga idol. Sana all may jowa. Ray Monster out!